Magandang umaga, Pilipinas! At maksyong umaga mga ka-aksyon. Sumasa niyo po ang Aksyon Radyo Balita ngayon pong araw ng Martes, December 28, 2021. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po, Aksyon Dav Tibakay. Sa ulo ng ating mga balita sa ating balitang lokal, Provincial Health Office nakapagtala na ng 4 na biktima ng paputok ilang araw bago ang pagsalubong ng bagong taon. Mga pulis na magpapaputok ng baril sa bagong taon maharap sa dismissal ayon sa PPO. Bilang ng fully vaccinated sa Pangasinan, umabot na sa 1.3 million. Samantala, pagbibigay ng COVID-19 booster shot aarangkada na sa bayan ng San Nicolas. Sa ating police report, new drug personality sa bayan ng Puzarubio, Timbog, isa pang lalaki huli rin sa bayan ng Binmalay. Lalaki arestado dahil sa pananaksak. Balita pa ba sa ika-4 na kaso ng Omicron na itala ng DOH? At DOH hindi na maglalabas ng COVID-19 bulletin simula Enero 1. Balita naman sa bayang dagat, pagturok ng ika-4 na shot ng COVID-19 vaccine inumpisahan na sa Israel. At para naman sa ating balitang showbiz, pelikulang Big Night, humakot ng award sa 47th MMFF sa gabi ng parangal. Sa ating sports, puspusang COVID-19 tests sa mga NBA players sinimula na ngayon. Yan ang ulo ng ating mga balita. Muli po, ito ang Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako po ito, Action Dav Tibakay. Sa detalye ng ating mga balitang lokal, isang linggo bago ang pagsalubong sa bagong taon, nasa 4 na ang bilang ng nahitalang firecracker-related injuries ayon sa Provincial Health Office. Sa panayam sa programang mga isyu ng bayan, inihayag ni PHO Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman na naitala ang injuries noong December 23 hanggang December 25. Sinabi niya ng isa sa mga biktima ay 7 taong gulang na batang naglaro ng kuitis. 2 ang gumamit ng boga, habang ang isa naman ay naputukan ng 5-star. Tinukoy ni De Guzman na mga biktima ay mula sa San Carlos City, Bayambang, Manaoag at Dagupan City. Ayon sa kanya, nagtamo ng sugat sa kamay, braso at leeg ang mga biktima. Wala naman ang kinakailangang putulan ng daliri. Tayo ay may 4 na kaso po ng ating pong paputok. Kumpara po last year na 3, no, sa same time period. So mas mataas po ang kaso po natin ng paputok po ngayon. Ang pahayag ni PHO Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman. Samantala, naglabas na rin umano ng memorandum ang PHO sa 14 na provincial government-run hospital upang paigtingin ang kanilang kahandaan kaugnay sa pagsalubong sa bagong taon. Sa ngayon, aniya ay nasa Code White Alert status na ang mga ospital sa lalawigan hanggang December 30, habang isa sa ilalim naman sa Code Red Alert simula December 31 hanggang January 1, 2022. White ang code po natin, yung mga personnel po namin ay hindi na po yan ina-allow na mag-leave, no? At ini-insure na yung mga medicines at nag-audit na sila ng inventory ng medicines and medical supplies. Yes. At saka nagpapaprepare na po kami ng mga extra plates, no? Yung sa mga laboratory ng mga kailangan. Ang karagdagang pahayag ni PHO Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman. Kaugnay nito, pinaalalahanan ni de Guzman ang publiko na gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay tulad ng karaoke at panonood ng fireworks display sa halip na gumamit ng mga paputok. Ipinagbabawal man ito o hindi. Kabilang sa mga pinagbabawal na paputok ang Piccolo, Super Lolo, Atomic Triangle, Large Judas Belt, Large Bawang, Pillbox, Bossa, Goodbye Philippines, Bin Laden, Mother Rocket, Lolo Thunder, Coke in Can, Atomic Bomb, 5-star, Plapla, Giant Whistle Bomb, Kasabi at Watusi. Magkaganon pa man, maliban sa firecracker-related injuries, pinaalalahanan din ni de Guzman ang publiko na huwag maglasing at iwasan ang pagmamaneho habang nasa impluwensya ng alak upang maiwasan ang pagkakasangkot sa aksidente sa kalsada. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World Class Quality.
Samantala, nasa full alert status na ngayon ang Pangasinan Police Provincial Office o PPPO kasabay ng ilang araw bago sumapit ang pagsalubong ng bagong taon. Sa isang panayam, sinabi ni PPPO Director Colonel Richmond Tadina na mas pinaigting na ngayon ng kapulisan sa probinsya ang patrol operations sa mga lugar kung saan madalas magkaroon ng pagtitipon ang mga tao. Ayon sa kanya, pinalakas na rin nila ang kanilang intelligence unit upang mapigilan ang pananamantala ng mga masasamang loob ngayong holiday season. Sinabi niya na nakatutok ang kapulisan sa lalawigan kaugnay sa mga insidenteng talamak sa mga panahong ito tulad ng shoplifting, robbery, maging ang vehicular accidents. Dahil dito, dinagdagan umano ang deployment ng mga pulis sa mga mall, plaza, tourist spots, gayon din sa mga simbahan. Bukod dito, tuloy-tuloy din umano ang pagsasagawa nila ng random checkpoints sa buong Pangasinan, kaugnay pa rin ng umiiral na alert level 2 status sa probinsya. Samantala, buo ang tiwala ng Pangasinan Police Provincial Office na hindi pagpapaturok ng issued firearms ang mga membro ng pulis sa lalawigan sa pagdiriwang ng bagong taon. Ayon kay PPPO Director Colonel Richmond Tadina, tsak umanong susunod mga pulis sa kautusan ng Camp Crame na huwag pagpapaputok gamit ang baril upang maiwasan ang insidente ng indiscriminate firing. Sinabi niya na hindi nila siselyuhan ang baril ng mga pulis at ito umano ay magpapakita kung gaano kadisiplinado ang kapulisan kaugnay sa tamang paghawak ng baril. Matatandaan na noong mga nakalipas na pagsalubong ng bagong taon, may mga naitalang pulis na nagpaputok ng baril kung saan mayroong mga naitalang biktima ng stray bullets. Idehag din ito na kung mapatunayang may pulis na lalabag sa nasabing kautusan, tsak umanong mahaharap sa dismissal ang sangkot na pulis. Hinggil dito, pinayuhan ang publiko na ipagbigay alam sa pinakamalapit na police station kung may makitang pulis o sibilyan na magpapaputok ng baril ngayong taon na sa bagong taon. Samantala, nasa 78% na ang bilang ng mga nabakunahan kontra COVID-19 sa lalawigan ng Pangasinan hanggang kahapon, December 27, ayon yan sa Provincial Health Office o PHO. Ayon kay PHO Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, ang nasabing porsyento ay katumbas ng 1.7 million na individual. Bukod dito, aabot na rin sa 1.3 million ang bilang ng mga itinuturing ng fully vaccinated o katumbas ng 58.5% mula sa natukoy na eligible population sa probinsya. So kung titingnan po natin, yung ating fully vaccinated ay ito po ay umabot na doon sa target natin na 50%. Kaya lang po itong total first dose natin, though 78% na po tayo, ang dapat po na maabot natin ay 2.1 million. Ang pahayag ni PHO Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman. Hinggil dito, sinabi niya na tuloy-tuloy sa pagbabakuna ang mga vaccination team ng PHO. Gayon din sa lahat ng mga nasa city and municipal health office upang makamit na sa lalong madaling panahon ang bilang na target na mabakunahan sa lalawigan. Napasuyod natin ang mga RHU kung meron lang po ba tayong late encoding. Kasi nga, minsan yung mga RHU po, hindi nila na isasabay yung pagbabakuna at yung pag-i-encode nung kanila pong mga nabakunahan or yung pag-upload nila ng data nila. So, Ang karagdagang pahayag ni PHO Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, ipinaliwanag na niya na ginagawa ng PHO ang nasabing hakbang upang matiyak na accurate at updated ang datos ng bawat local health offices kaugnay sa bilang ng mga nababakunahan sa iba't ibang mga lugar sa Pangasinan. sinisigurado natin na wala pong unreported, no? Kasi very important din yan. Ang karagdagang pahayag ni PHO Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman. Panghuling balitang lokal, matapos makamit ng lokal na pamahalaan ng San Nicolas, ay aarangkada na ngayong araw, December 28, ang pagbibigay ng COVID-19 booster shot para sa eligible population sa bayan. Sa isang pahayag, sinabi ni Mayor Alice Pericias Enriquez na gaganapin ang pagbibigay ng booster sa San Nicolas Municipal Gymnasium mula alas 6 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Ang rollout ng booster vaccination ay ibibigay para sa adults o sa lahat ng edad 18 pataas na fully vaccinated na sa loob ng 3 buwan
para sa ibang uri ng bakuna maliban sa Johnson & Johnson vaccine na kailangan lamang ng 2 buwan. Kamakailan lamang nang makamit ng bayan ng herd immunity kasunod ng mataas na vaccine acceptability ng mga residente. Hinggil dito, umaasa ang lokal na pamahalaan na muling sasamantalahin ng kanilang mga kababayan ng pagpapaturok ng booster shots upang magkaroon ng dagdag depensa ang katawan laban sa COVID-19, ganun din sa banta ng Omicron variant. Aksyon Radyo. Police Report. At para naman sa ating police reports, kalaboso ang isang street-level individual sa ikinasang bypass operation ng Binmalay PNP sa pakikipagtulungan sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 1 o PDEA Region 1. Hinuli sa naturang operasyon si Roderick Romero, 39 anyos at residente ng Alvear Street, poblasyon sa bayan ng Lingayen. Nakuha kay Romero ang isang perasong 500 peso bill na mark money, isang pakete na may lamang hinihinalang shabu at 2 pang pakete nito na hawak ng suspect at nagtitimbang ng 0.8 grams na nagkakahalaga ng 544 pesos. Nakumpiska rin sa kanya ang ginagamit nitong motorsiklo na walang plate number. Inihahanda na ang kasong ipapataw kay Romero. Samantala, sa kamay naman ng mga pulis ang bagsak ng isang lalaking residente ng Purok 1, Barangay Sugkong, matapos ang sinagawang operasyon laban sa iligal na droga ng Pozorubio PNP. Arestado ang isang bagong drug personality sa bayan sa katauhan ni Rodolfo Dolphy Martinez, 26 na taong gulang. Sa ikinasang operasyon ng kapulisan noong December 26, nakumpiska kay Martinez ang tatlong puno ng marijuana. 2 sa mga ito ay nakatanim sa sako ng semento at sa isang itim na plastic bag ang isang puno. Nasa tig 5 gramo ang bawat puno at tinatayang nasa 600 piso ang halaga. Nasa kustodiya ng Pozorubio Police Station ang suspect at ang mga nakumpiskang marijuana para sa tamang disposisyon. Kaugnay nito, isusumite umano ng otoridad ang mga nakuhang ebidensya sa Provincial Forensic Unit sa Lingayen para sa eksaminasyon. Haharapin ni Martinez ang kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Drugs Act of 2002. Samantala, inihahanda na ang kasong ipapataw sa suspect sa naganap na pananaksak sa Barangay Poblasyon, Bayan ng Anda, 1:30 ng hapon noong Linggo, December 26. Hinuli ng Anda PNP si Mamerto Kaampued Jr., 42 anyos, residente ng nasabing bayan, sa kasong pananaksak kay Ermin Cuartelon, 45 anyos, ng kaparehong lugar. Base sa inisyal investigasyon, nagiinuman pa umano ang mga ito sa bahay ng suspect na si Kaampued. Nagpalitan anya ng argumento ang dalawa, ngunit nagresulta sa iringan na naging dahilan ng pananaksak ng suspect kay Cuartelon. Nagtamo ito ng sugat sa kanyang tiyan at isinugod sa Bolinao Community Hospital at inilipat sa Western Pangasinan District Hospital. Samantala, nasa kustodiya na ng ANDA PNP si Kaampued matapos maidala ito sa pagamutan upang lapatan ng medikasyon sa natamo nitong physical injuries. Hindi pagkakaunawaan dahil sa pagkalango sa alak ang naging motibo ng pananaga. Samantala, ika-4 na kaso ng Omicron na itala ng DOH di na magpapalabas ng COVID-19 bulletin simula Enero 1. Detalye ng balitang yan at iba pa sa ating pagbabalik. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos.
Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, sa oras na alas 7:27 na ng umaga, balitang pambansa, nakapagtala na ang Department of Health o DOH ng pang-apat na kaso na tinamaan ng Omicron na COVID-19 variant. Kinumpirma ito sa pulong balitaan nitong Lunes ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Ang pasyente ay isang 38 anyos na babae na bumiyahe mula Estados Unidos, dumating sa Ninoy Aquino International Airport Anaiya noong December 10, lula ng Philippine Airlines PR127. Noong December 13, nakitaan siya ng sintomas ng sakit gaya ng pangati ng lalamunan at sipon. Nabatid na ang pasyente asymptomatic na nang payagan itong lumabas sa isolation facility noong December 24. Kasalukuyan pa rin umano siyang naka-home isolation. Samantala, sinabi naman ni Dr. Guido David ng Octa Research Group na ang bahagyang pagtaas ng kaso ng COVID sa bansa ay dahil sa holiday season o panahon ng Kapaskuhan at hindi dulot ng Omicron variant. At ayon kay David, ang pagtaas ng COVID-19 cases ngayon ay kahalintulad ng mga naitalang pagtaas sa mga kaso ng holiday season ng nakaraang taon. Nilinaw rin niya na ang kasalukuyang trend ng mga kaso ay hindi pa nagre-reflect sa tunay na COVID-19 situation sa bansa. Mas mababa kasi ani ang mga testing ngayon, bunsod ng pagbabaw sa operasyon ng mga laboratorio dahil sa holidays at sa katatapos na pananalanta ng bagyong Odette sa Visayas at Mindanao. Inaasan aniya nilang maobserbahan ang tunay na trend ng mga kaso sa Enero 2022. Samantala, sa kaugnay na balita, nag-abiso na kahapon ang Department of Health o DOH na hindi na sila maglalabas ng daily case bulletin ng COVID-19 simula sa Enero 1 ng susunod na taon. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, hanggang December 31 ng kasalukuyang taon na lamang ang araw-araw na pagpo-post o paglalabas ng DOH ng 4 p.m. daily case bulletin at COVID-19 situational report. Simulaan niya sa Enero 1, ang mga nagnanais na makita ang pinakahuling tala o makuha ang lahat ng datos ay maaaring bumisita sa COVID-19 tracker ng DOH sa www.doh.ph/COVID-19 tracker. Samantala, nasa 1,500 na mga paputok ang nakumpiska na ng Philippine National Police mula December 16 hanggang 24 bago pa sumapit ang bagong taon. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Roderick Alba, bagamat kakaunti lang ang nahuhuli, indikasyon ito na may kooperasyon na rin ng publiko upang ipagbawal ito. Nauna nang sinabi ng hepe ng PNP na magpapatupad sila ng guidelines base sa Executive Order 28, nakasaad ang regulation and control of the use of firecrackers and other pyrotechnic devices. Ganon din ay mag-i-issue ng operational guidelines para sa regulasyon at kontrol sa paggamit ng paputok o fireworks para sa mapayapang selebrasyon. Partikular ani ang tututukan ng PNP ang mga hindi binibenta sa firecracker zones at pinagbabawal ng LGUs. Kasama na rito ang mga overweight, oversized na mga paputok at imported na paputok. Balita sa Bayang Dagat, sinimulan na ng paggamutan sa Israel ang clinical trial ng kaapat na shot ng Pfizer-BioNTech coronavirus vaccine. Nais malaman ng Health Ministry kung ano ang magiging epekto ng ikaapat na bakuna. Ayon kasi sa pag-aaral na isinagawa ng Sheba Medical Center, mayroong 150 volunteers mula sa mga staff ng paggamutan na nakatanggap na ng mahigit 4 na buwan sa ikatlong bakuna ay nagpapakita ng senyales ng panghina ng kanilang antibodies. Iginit naman ng Director of the Infectious Disease Epidemiology Unit at sa Sheba, Jili Rieva Yukay, na kanilang mabuting pag-aaralan ng epekto ng ikaapat na pagtuturok ng bakuna laban sa COVID-19. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Samantala, para naman sa ating showbiz news, humakot ng awards ang pelikulang Big Night sa 47th Metro Manila Film Festival Gabi ng Parangal. Nakuha ng nasabing pelikula ang Best Picture, Best Director sa pamamagitan ni June Lana, Best Actor sa pamumuno ni Christian Bubbles, at Best Supporting Actor sa pamamagitan ni John Arcilia. Patungkol ang pelikula sa isang gay beautician na inakusahan na nagtutulak ng illegal na droga. Pumapangalawa naman ang pelikulang Kung Maupay Man It Panahon na Best
Best Picture na, nakakuha ng Best Actress Award para kay Charo Santos Concho, Best Supporting Actress Ran Refol at Jury Prize Award para kay Daniel Padilla. Ang nasabing pelikula ay tungkol sa kwento ng mga biktima ng bagyong Yolanda. So narito ang listahan ng mga nagwagi. Best Float ay nakuha ng Huwag Kang Lalabas, Best Sound A Hard Day by Albert Michael Idioma, Best Musical Score ng Big Night ni Teresa Baruzo. Best Original Theme Song na Umulan Man o Umaraw from Huling Ulan sa Tag-Araw. At Best Visual Effects sa pelikulang Kun Maupay Man It Panahon. Best Production Design ng Kun Maupay Man It Panahon ni Juan Manuel Alcazaren. Best Editing ng A Hard Day ni Lawrence Fajardo at nakakuha naman ng Best Cinematography ang Big Night ni Carlo Canlas Mendoza. Gender Sensitivity Award ng Big Night pa rin at Creators Jury's Choice ng pelikulang Kandado. Aksyon Radio. Sports News. Samantala, sinimulan na ngayong araw ng NBA ang pinag-ibayan na COVID testing sa mga players. Gagawin ito sa loob ng 2 linggo dahil sa holiday season celebrations kasama na ang New Year. May pangamba kasi na baka sa panahon ito ay lalong magkaroon ng hawaan. Maging ang mga staff ng mga teams ay sasailalim din sa regular test. Ang mga hindi pa nakakuha ng booster shots ay kailangang maturukan na din sa loob ng 14 na araw. Batay sa patakaran ng liga, ang mga players na sumailalim sa health and safety protocols ay kailangang magpakita ng 2 negative PCR tests sa loob ng 24 na oras o kung hindi man ay dapat mag-isolate ng 10 araw. Una nang napaulat na halos 100 mga players nitong season ang inilagay sa quarantine bunsod ng COVID-19 outbreak. At mga kaaksyon, yan po ang kalipunan ng ating mga pagbabalita sa Aksyon Radyo Balita. At syempre mga kaaksyon ay pinapasalamatan po namin mga nakinig na nood dito sa aming programa. Ay binabati po natin ang mga nakatutok sa atin sa Facebook Live. Si Ma'am Delia Cabai, si Sir Salvo Marcancino at magandang hapon din po sa inyo Sir Salvo Marcancino. Morning pa lang. At yun, batiin din po pala natin si Ma'am Precious Gem. Hindi ko na siya na-reply kanina. Baka magtatanong kung bakit wala pa kanina. Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Precious Gem. Oo, nakasubaybay kasi yung mga ka-action natin talaga. Sir Roland Nawe, hello sa inyo, Sir Roland, sa PIA Ilocos. Ayan, hello po sa inyo. Region 1, thank you sa panonood mo, kuya. Ma'am May Bozo, hello din po sa inyo. Thank you sa laging pagsubaybay dito sa aming mga programa sa Aksyon Radyo Pangasinan. At sa mga listeners po namin through A-Waves 1161 kHz, thank you din po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Navioli Valdez Ferrer. Nakasama po natin sa Technical Department Action, Conrad Alvarez. At sa News Center, kasama po natin dyan, Action Jeric James Pasilyao. Kami po ang inyong mga naging tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po ito, Action Dove Tibakay. Una sa aksyon. Una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang